Part 2. Unang hakbang sa pagbasa. Welcome to Teacher Melissa TV. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito pong muli si Teacher Mel upang turuan kayong magbasa. Natapos na natin ang 1 hanggang 4 na aralin sa pagbasa. Ngayon naman ay tutungo na tayo sa aralin 5 at 6. Maghanda na po tayo mga bata dahil magsisimula na si Teacher Mel para turuan kayong magbasa. Kaya makinig ng mabuti at umupo na po ng maayos. Bago tayo tumungo sa panibagong aralin sa pagbasa mga bata, mayroong inihanda si Teacher Mel na baliktanaw o review tungkol sa unang araling itinuro ni Teacher Mel sa pagbasa. Titingnan natin kung inyo pa itong natandaan. Ihanda na natin ang ating mga sarili mga bata sapagkat tayo ay magsisimula na. Ito po ay titik, tunog, magaling. Ito po ay titik S, tunog, S. Titik, tunog, magaling. Ito po ay titik M, tunog, Titik, tunog, magaling. Ito po ay titik A, tunog, ah. Ano po ang basa dito mga bata kapag pinagsama ang tunog na S, A, tama, sa, magaling. Ano naman po ang basa dito kapag pinagsama ang tunog na M, A, tama po, ito po ay ma, magaling. Magaling mga bata, ang basa dito ay ang. Ngayong araw mga bata ay mayroong ituturo si Teacher Mel sa inyo na karagdagang aralin sa pagbasa. Maghanda, maupo ng maayos at makinig ng mabuti. Aralin 5. Ito po ay titik I. Pakiulit nga po. Magaling. Malaking titik I. Tunog E. Pakiulit nga po. Magaling. Maliit na titik I. Tunog E. Pakiulit nga po. Magaling. E. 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 Pakiulit nga po. Magaling. Pakiulit nga po. Magaling. Pakiulit nga po. Good job. E, me. S, E, C. E, S, is. Ah, ah, ah.
A. Mm. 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 S. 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 Sa. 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 Ma. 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 Ang. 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 I. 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 Mi. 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 Si. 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 I. Sa. Isa. Mi. Mi. Mimi. Mi. Sa. Misa. Ma. Is. Mais. Si. Si. Sisi. Li. Sa. Lisa. Sa. Mi. Sami. Si. Sa. Sisa. Si. A. Mi. Si Ami. Sa. Mi. Sa. Samisa. Ang. I. Sa. Ma. Ang isama. Ang. Ma. Is. Ang mais. Isama si Ami. Iisa si Mimi. Isama mo si Ami sa misa. Isasama mo si Ami. Sisisa si Mimi. Sa misa, iisa si Ami. Isasama sa misa. Iisa ang misa. Iisa ang isasama. Ngayon mga bata ay tutungo na tayo sa aralin 6. Ito po ay titik O. Malaking titik O. Tunog O. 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 Maliit na titik O. Tunog O. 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 Hmm. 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 S. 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 Hmm.
O. Mo. S. O. So. O. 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 Mo. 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 So. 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 I. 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 Me. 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 Si. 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 A. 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 Ma. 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 Sa. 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 Ang. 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 O. Mo. O. So. Oso. A. So. Aso. Ma. So. Maso. O. O. Oo. Si. So. Siso. A. Mo. Amo. Ma. A. Mo. Maamo. Ang aso. Ang aso. Si. Siso. Si siso. Ang maso. Ang maso. Ang ama. Ang ama. Maamo ang aso. Isama mo si Siso. Si Siso ang amo mo. Sasama ang oso sa aso. Ang amo. Iisa ang amo. Maamo ang aso. Maamo ang oso. Sasama-sama sa amo. Sa aso, sa oso, sisima ang amo. Thank you so much po for watching. Don't forget to hit like and subscribe, and of course, don't forget to hit the notification bell para pag may bagong video, si Teacher Mel ay updated po kayo.